Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi si sagyan ay kuliling aranaw si kanawo kapapandagan na di baka makikibanto si sagyan na station Tanaw FM 92.2 Call Radio. Sining lalemba si sagyan kay Teno at dami kami sa mga kami ng pangsipakan bis poblasyon Baloy ilan na Del Norte. Alhamdulillah sa mga bangsa ni ng yung mapman subitan si di kadumbuti mo kaplim-lim mo da mga inami, mga babayami si Islam pagpagpo sa suat si bukan na tayo sa isa kapag si ko agama manag yung naiya monthly Islamic seminar yung naiya Abdul Hamid Broadcasting System manaisaw lang sa manayan na malini may extend na yun ay sinilatan magapat na siko may ipusahat na ito sa seminar sabat po atin ang mga kilber mga limawala nagpipisa pa malumi extend nisa pa pero na nakatiyasisita yun ay malay panagutama na alintano sa alimabor fire bato sa nananis kanodaan na panalan sa naman ng mga pangsanis na kaya muli dinaranaw panalan sa nam circumstance sa may Islamic City o Narawi yan ay Sabiran, Pantal yan ay Baloy at Tawuluan po na Piaga po yan ay Pantoro at Pantano yun na yun saan pa yan unin na sangkuwala yan ay Cool Radio Guayamala sa naman na yan ay mga pagariyanin ng mga followers kami sa yan ay social media sa may FB, panalang salam, share ka nung mga siya ni Kolede nga dunia. Yung ito mga bubayamisan na malamang di panalong naman suporta si sa yan ay 200 Broadcasting System. Yung ito si Kaka Naich, yung ito si Kaka Rahma, Hadia Siti Zenaida Abdul Hamid, yung ito si Hadia Siti Rahma Abdul Hamid. Panalang salam, share ka nung sa may Europe, manag yan ay Paris. So gusto mga kawan ini si saging iya Kingdom of Saudi Arabia yang untuk tawatan sa mambu si saging Dubai yang untuk si Rufaida Abdul Hamid panalang salam sa kamsan sa iya Dubai sumambo yung dua mga watan nerusan si saging iya Metro Manila yang untuk si Hamdi yang untuk si Aluwali yung untuk si Prince Hamdan yung untuk si Halim si Ranisa. Okay, kalau naman yun mga bangsa ni tatanda ng lalayo ng mapya pamakitan yung taon ng amor kami si yung ito si Sirik yung ito maku dari grupa yung ito si Hamdi. Okay, sa bro na sa tingin na pakamagaan na nait na mapya ng yung ito ayun na mapya manitan na yan na yung malay panalutama na alin tayo siya alim mapurpayat bato sa pamakalaan ni Usun na masanguan ng mga radio tano sa na pamakitin tano na ginaya siya aling Apol Khair bato sa tanda ng tano sa matano sa mati pamakindan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganero nandiyan ni kapkurma tatanong si kumang pagaritanong at tumatandang amantanong sa pamamatilgan nagusagan wada makandiray nung sadyang gaya masa taniman penitang si wallah amak watanong Pagyan po ito belas belas wallah si mga tao ayaw po si nga kung pagkataling umayran si udan tala yung mga derpa nagyang po tayo kasusuat wallah di tanong pakadalipatan agyan po ito katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung bagay niyan aper niyo si mga tao adiran na panungganui agyan po tayo kasusuat wallah nagubiyan po tayo ng Allah. Ayamnya adoy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malalay tanong ito natigiyan na wa majtama al-qawmu fi bayti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah
wa dzakarahumullahu fi man 'indahu. Pat ay magayo Allah sa ikumangat tawa ayaw ko kap kelimu-limu diran nagyan ko tadiran kampu benuga kampu betia airan kampu begana daerah sa isagyang ko to mga ayat wallah odi nagyan ko to kitab Allah aso Quran aso hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paganero ay magay kiran Allah na nazalat alaihimus sakinah pagkataling umaan kiran Allah dia fotowa pagkaturun ng kiran Allah dia fotowa kapipi yang ginawa kedua na sempurna kiran Allah agian fotowa dinya katlo na pagkisaya pansiran Allah sa iku mga malaikat sa isagyan kaya kawan-kawan aya ikapat na pagaluin siran kundi na ipangandig siran Allah sa iku mga malaikat yan maka betul. Nah, sama nuto na naapia YouTube imiyang watan na miyang kalalan nuto amapia isip o ande ni na aya kang gidamo sa bagi na tigi na da man akibat tagana na tayo mo miyang kalala akibat tagana. Ikadua na sudah taray na asar kakan ini atatan na dinda no kalilipatan agiyang kaya oras amini untuk tanusi odi na so niya mamakin odi na so kailay niya nagyang kaya lay tanu na di tanu kalilipatan amiyang kalala iniya balas ibalas wallah sa ikumangan tao adira na ini ingulaulaan inoto na napadain sa ikumangan oras amiyaw sa tanu sa pantag sa ikwallah nagumpenay sa iku mga oras ang belasan raktan Allah na penay sa iku mga oras kilides tano sa iku kipagi sa raktan wande tano inusa agyan putua oras tan sa iku kapapadan tano sa isagyan kaya dunia. Misabot saya na di tano kalilipatan asar tano natatarima ang tano mga mukmintan kipaparatayatan. Dito nung kalilipatan, umani isa na di niya diterunan tingin na sa na mu'mina. Pagingaran niya na mu'min kanya. Nakagiyong pagingaran tanong, mu'min tanong, na kailangan na maknal tanong o anto na unon, kailangan na tanong sa giyang kayangaran mu'min. Nag-anto na unon, kailangan na sabot ang tanong o anto na itiru na mu'min. Kakagiyang betano din miya pagingaran na amay ko din tano sa sabutan nagkapakay ase sa giyang po pagingaran at tanoron sa sakatan ng mga mukmin tano na masusupak tano ang giyang po tiron aanday din ang mukmin giyang kaya mukmin na tanto ang marayag nagutanto ang klaro ang giyang po kaya ano yawn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikutiapan tulaw ng Umar ibn al-Khattab radiyallahu an agyang kutuwa niya kay sa atigyan na muuntog kami atiku Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu muuntog kami atigyan sa manuntog na pediran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusto sabagi sa iku mga sahaba amaka diderpa sa isagyang kutuwa kauntubiran minit kau kami yang tiku Umar bin Khattab radhiyallahu an agiyang kaiya mamma na asokin kau niyan na inilayam ya tiku Umar bin Khattab na kena udah buntal lah beri pelayan-layan kenapa na tigi no buntal ande ni nagwa bemawatan ni nudik nagwa kabedi minit kau so ayat tigian arupaan agyang kutuwa mama odi na aya buntalian na naskanya na tigyan na miyakay tumi-tumi buka miyaka puti-puti inditar miyakay tumi-tumi buka miyaka puti-puti inditar so kaya tigyan na makaumar kami na initong bukyan na lebihan po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na anto na ipagay na pitero agyang kutuwa mama sa iku Rasulullah tigyan na ya Muhammad panutulang kami waktu nagtiro na Islam. Muslim, Islam. Aronon mo mungkin wagyan ka na nangaran na Muslim. So, piano tulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pamamusami
at tigo Umar ibn al-Khattab kaya ginaw niya kay kumapasa do Rasulullah at tigi nasadakta ya Muhammad kuri kekah kay Muhammad taman ito na kiyuri kiyan agyan ko tapian tulo Rasulullah akyaw siya niyan sa agyan ko taptiroon Muslim oriyan yan at tigo Umar nagumini raw kumana anto na itiroon mu'min sama nuto na giyang kaya mu'min na saya tanong kilay aginawa tanong kung inong mga day si iko di tanong di ka tiro sa tanong na mapaparataya tanong kakagi ayap tiro na mu'min na mapaparataya si iko Allah na maapagtanong si isagyang ka na inanoy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manini sumbagyan kay isagyang ko to mama si isagyang ko to kaya ginaw niya na anto na itiro na mu'min na ayan ni sumbag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigiyan na ayap tiro na mu'min ayap tiro na iman agigil te tiro yan man iman ang na tiro na iman para tiya na ayay ni sumbagyan nagtigiyan na ang iman huwa an tu'minu billah ayat tigi na tiro na para tiya na skaniyan suka para tiya sa iku Allah na gusuka para tiya sa iku mga malaikat yan yun ikadua gusuka para tiya sa iku kitabir gusto ka para tiyayaan sa iko mga sugo yan. Gusto ka para tiyaya sa iko ano nga amawri. Gusto ka para tiyaya sa iko ukor amapia, ukor amarat na paglinsyon sa iko Allah Ta'ala. Sama nito, nagyento ko ni tiro na iman. Giyang kaya tiro na iman na ginan aantay ni nanam na makailangan na makasurdo nito. Pagganay ron, nagkabaloy ka mo minupaparatayaan ka sa Allah. Amay ka, di ka paparatayaan sa Allah, na di ka kabaloy aanday na mu'min. Ay sarat mambu, akakabaloy ka mu'min, apaparatayaan ka sa Allah, na ayab tiro o nagtawa, paparatayaan yan sa Allah, na di niyan gulawlaan. O di na di niyan garbag nagyang punta mga paliwat o Allah. Di niyan gulawlaan. Dini yan gel pag nagyang ko ta mga paliwat ni paliwat wallah si irkan yan sa daaban yan ng imbagan. Pediyan na sekalian aanday ni na mu'min na ayabtiro na mu'min na paparatayaan yan sa wallah na isasapar yan sa ginawa niyan sa inisapar wallah sa dini yan paggalbagan. Langon-langon ay nisapar wallah na isasapar yan sa ginawa niyan na upama ka sumanusia na isapar yan sa ginawa niya nagyakuta inisapar wallah upama ka sumanusia na pinggal bagian agyakuta inisukun wallah na maapad kaniyan sa isagyakuta paparatayaan yan sa Allah malagid mambu agyakuta din yan nung kaggal baga o mapayag antawa nung ka masul sa manuto na isaw to kadua ano yaw agu kaya kini sembag nun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa sagyakuta miya kauma amama na ayay kadua tigiyan na sukat para tiyayaan ka sa iku mga malaikat wallah. Ay ba na kailangan na matari-matanong aso mga malaikat wallah na piyo. Kailangan na matari-matanong aso mga malaikat wallah na benar. Aguso mga malaikat wallah na adem kiran ato tunggu ang tanwiran sa isagyang kutu asul o sakra pabintag tanong sa isagyang kaya dunia. Nagyan perhatian ang tanong aso mga malaikat wallah aantay ni na maasayin si isagyang kanan akubur o di nagyang kutuwa kapatay umanusia na piyo. Perhatian ang tanong aso mga malaikat wallah na antay ni nalangod dinanan anda sa kontrol wallah ada abayran penggulaulaan ama kalili si isagyang kota isubukiran wallah nasa din sa isubukiran wallah nada abayran subakan nagdamang bua anda ini nabayran lawan ayat katro nasuka para tiaya atano si iku kitab wallah al-imanu bi kutubi suka para tiaya atano si iku mga kitab wallah anto nagyang kanan ang mga kitab wallah na datar Al-Quran kagya sa irkatano ummaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat kitab tanong na sa Quran na kagya ayat kitab tanong na sa Quran na perhatian tanong sa Quran asadin sa mapapadalmon sadin sa inisuguyan sadin sa inisaparian na upama kaso inisugu Quran
na kailangan amang bulaw latano na sapman sa ini sa Quran na ande ni na isipar tano sa Ginoo tano ka giyote ka kubelo tano ore pan wala mapaparateya agu paparateya anian sa Quran aginan so kitabya nagupuon ginan maparateya ka sa Quran maparateya ka sa Allah maparateya ka sa mga malaika na pedanan sa isagyang punta ka kubelo ka mukmin gupuon man sa Quran na ayaw mo kapaparateya agaw na igiraan din na adna miyadarkan na pinapakakagiyo pelasapa na nakena untuk beparataya ka ayab tirun apa parataya yan sa Quran na dinian bulalan agyang kota mapapadelmon naguib separian sa Ginoo niya nagyang kota ni sapar one day na Quran. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na anto na unun ibtadiyan anasa kataw amini sesiku Aisyah radhiyallahu anha tiginahay Aisyah anto na unun ipamparangayan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya ini sembeg wa Aisyah na tigina hulukuhu Al-Quran aya tigina paparangayan o Rasulullah na sa Quran sa din sa mata tagusi ko Quran ay ni sugu nagyutong mambuhi di niyan gelbeken sa din mambusa ini sa Quran na isa sa paryan sa Ginoo niya na upama ka masisingayo ka aande ni na uri panawalla ama padga sa isagyan kanon ama paparataya na sumata tagusi ko Quran ay nisug na kailangan na manggerbeg ka na sumagbuso ini sapar o Quran na kailangan na misapar ka sa Ginoo na ayat kalima na sukaparatayaan ka sa iku alungan amawri na diyan kaya alungan amawri naginan so alungan ginan so oras aande kapatay umanusia narunong keteg na sa isagyang kanan akubur sa isagyang kutuwa ande ni namada ka sa isagyang kutuwa kubur na yawan kaya na sumpatagdanan alamun nanan alungan amor na naperatiyan ka enokto na kagi ayamataan na sumumin nagupunian di paratiyay agyang kanan aalungan amore dinian paparatiyaya anu na kapatay dinian paparatiyaya anu baadin akendudan ande ni nakapumiyugan nanam ke ande ni nakepapasun nagyang putamya anu itan mapa keda agyang puta paratiyayan ke seikwallah perkalu bayagyang puta paratiyayan seikwallah keda agyang puta paratiyayan seiku mga malaikat wallah perkalu bayagyang puta paratiyayan seiku kitab wallah kakagya sabab sa dinya tatarimaan ubadin alungan amawi aya ikanong nasuka paratiyayaan kasi iku ukuran amapia ukuran amapia abkita ni umarka ukuran amarata apag din punsi ikwallah dirka maad nagyang putua kapanendi dirka maadin agyang putua kapanginsuya dirka maadin agyang putua katekabu dirka maadin agyang putua kapagaku gabat kagiyam niya kuangka agyang putua ukuran amapia na tiga sakmui dalawannya sakmui daunanya kagiyam mabuam niya sugat ka andini na margen Ragugyang ko to mga ukuran adimapya na tiga publik na yakap pagintaw da kipantagyan. Kailangan na matarima ka ang paglinutong kung si ikwallah. Kakagya sukat tarimaaw sa paglintong si ikwallah na paduto sa isagyan ko ta pagilayan wallah sa ikusimbo niyan. Sa ikusimbo manusia ko ando matataman kagyan ko ta parating. Mana na igira ayam ini subetra ka. Nagyan ko ta mapya na kailangan na makapanalaman ka. Si ikwallah mataka pekaso panalamat ka mataka pekaso simbol ka si ikwallah kamapi amini sugater ka girap mana amini sugater ka nagyang puta marata na ayam mambuat kailangan na makasabar ka matarima ka agyang puta marata amini sugater ka nagyang tu na dimur ka wallah enoto na kagia ayawaraan ama paparatiyaya na tepungan wallah data si sagyang kaya dunia ada ami kelas abamia promote sa isagyang kota kia kelesian melagi dua rabi antawa unun ka iskwilaan na di ke perumot agyang kota atau sa iko kia kelesian o di makaukit sa iksamin nga pag iksamin ka mana na ya minus na patay iksam sa iko saragu na namapasa dunia ka paskaw na nagugabugman makaisigsagran na nasima musik ko kabubaloy ka mumin na pag iksamin ka wallah
Nagkapakay ay eksaminian ka na mapian, o ino mga day, mga pinanamat ka. Kapakay mo po ay eksaminian ka na marata, o ino mga day, pagkasabar ka. Na nagupuun ka para tiyayaan, agyang po to ukuran wallah ka, amapian, ukuran ka wallah marata, apaglingkun sa ikwallah, na miya sigura dua maapan ka, sa isagyan ka ng alanday ng pero na umin. Ginan, ini sembag Rasulullah sa isagyan po to mama. So kaya ko may pos, agyang po to mama, na ini si Rasulullah, sa kumang sahaba niya, tigi nakatawa ni, wanta to. Nabiya kagiraw sa mga sahaba, Allah wa Rasuluhu alam. So wala gusto subuyan ni Mataur. Na ayang pintir o Rasulullah na tigil na giyutos o Jibril alaihi salatu wasalam. Amiya katali mo markano, kay pengendaw niya markano sa wagamani. Sa manutong, nagyang kutwa ini sembag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa isagyang kutwa mama sa Jibril alaihi salatu wasalam, ang bibarupaan sa manusia, nagyutoy pendiroon, aande ni na mu'min. Yun tiroon, amapaparataya sa ikwala. Rupaan agyang kuto, amapaparataya sa ikwala. Gaya nga mu'min, na inaloy panwala sa isa Quran. Anto na pintir yan. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا إلى آخر الآية. Hatta yang mansuin alui wallah sa isa Quran. Liyo sa isa yang kutaki aluyaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sebagian sa ikut Jibril alaihi salatu wasallam. Anto na iki aluyaw na wallah arupaan mukmin. Kebetulan sa mukmin. Pakaian mukmin. Ayaw mana? Na upama ka mapadal mo na inamiyatan kadaskanyan na mu'min ka sabab sa isagyang kuta mini sampay sa isagyang kuta pagritsa mini sampay sa isagyang kuta pangkatang mu'min inaloy ko Rasul o inaloy mo wala sa isa Quran. Ang tunano ni paganero na ayaw ko na paganay akakatandua sa iku mu'min sa skanyan na mu'min o di na ayat dito miyarataya sa iku Allah mapaparat niya sa ikwallah. Tataribaan yan ayat Tuhan yan na sa Allah. Din yan din gulalan agyang pertama paliwat wallah na paganero. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Gira atigya na miya alwi sa Allah. Wajilat qulubuhum na sumangkup sa puso yan. Sumangkup sa puso. Mana nagyang kaya pusok na aya sempu enoto na kagya aya mataan nagyang kaya pusok na isa pagilay ng wallah wato na mapapadala kana usap ba suguntal o manusia kakagya suguntal o manusia na kepakay agyang kutuaguntal o manusia si kung kapapadala niyan sa isagyang kaya dunia o di na so di niyan kagyan bagas isagyang kutasibin na niyong makaunod agyang kaya pusok. Nagyang ko to aante ini nakapungkir o manusia na ayang akan tarima sa isagyang ko to agal bagian na kaya peniatannya na ayagar pa agyang kaya niat nagyang kaya puso o manusia dan na ayang akilayaw saska na mapaparatya yang sa ikwal na ayang kilay nagyang kaya puso nag-ayaw man taurun na so Allah o anto na unon mapapadalam sa isagyang kaya puso. Ino aya pikir wallah na ayam yaratya na paganayron na idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Kira amiya alwi so wallah na sumangkop so puso yan. Sumangkop so andeni na puso yan. Ayaw mana nagyang kanan a puso manusia. Sa isagyang kanan a kabubaloy niya ang mapaparatya sa ikwallah
kabubalu inian amaalakan sa ikwallah na sempuk agyang ko tapuso yan sa aya ka sempuk yan na sabab sa isagyang ko kalkiyan sa ikwallah sa isagyang ko oras aanday na kiyan ganyan sa isagyang ko anday ni na kapkeluya sa ikwallah na sa erkatan ilan tanong ko nagyang kayab tintinuan gira na ad na mga tao atin aandenin na kanilig ko mga tao gira na bayran kedekswingaran Allah mangiran so Quran mangiran so andenin na mga hadis Rasulullah na giran itatapian enoto aya sabab padiran ng kitatapian ng tigiran na inagudin gabay ni aruan udi na giraw manaya udi na giya madakutong gira pagkanagian din sa kapabati sa Quran, pagkanagian din sa mga katiru Allah, pagkanagian din sa mga ingaran Allah, na isin o mabubaloy adidaray nung niyan, sabab si isagyang kuto adinian nung kapaparatiyaya sabas kanyan na anday ni natituwa mapaparatiyaya sa Allah. Nagupon ka maylay, agyang kuto atang ada amana akipantag sa iko kapkin ganyan sa iko mga ingaran wallah da amana akipantag yanon agyang ko takapkin ganyan sa iko mga ayat wallah nakarinasas kanyan nakukurangon agyang ko takabubaloy niyan amin ayamana na maadas kanyan sa isagyang ko kabubaloy niyan ama paparatiyaya sa iko wallah yun kay isa at tinudan sa isagyang kanang katiru wallah sa isa Quran innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum aya titu miarat dia naso igira amia alwi suwallah nasumang kubsukuso ya ay mana nagyak ko takadu belingka ama sisingay ukaskan natik ke ayu kailangan nama pedago si isagyang kayak tirun amumin na sempuk sukusok ka antunay ka sempuk upusok ka ayat suatan kana suwallah ayat sibaan kana suwallah ayat pengangarungan ka ginawa na suwallah da abang ka sibaan da abang ka pagunutan naguda abang ka cuasa terkamakan yuri si ikwallah sa isagyang ko to galabag ka nagugyang ko ta kapunggal begang ka sa isagyang ko to sibaan si ikwallah diyan kaya pusok na si isa arungan na maurin na ayat pagilay na uwallah agalabag manusia na sukyap ni atannya na ayat dito ante ni nakiap peniatan nagyang putong amiyang gelebeg ka sarak agyang puto pusok kasi sagyang putak yang gelebeg kaon nakatawan wallah ibag ikhlas ka agyang puto gelebeg ka nagyutin dirun ataw asumasangkop sa pusok yan gubun kamay layag yang puto ataw aya po kapketunan yan sa Quran na igira kailangan yan dini yang beti sa Quran dini yang ande ni nasibaan sa Allah ipupinanawag sa sambayang namanian dinaman gagiyang ko takin pinanawag sa iko kala wallah giyang ko takapkin ganyan sa iko kala wallah na pakadilipatan yan o di nasidirenon niyan na kena ubas sumasangkop agiyang ko tapusok yan sa iko simba sa iko wallah nagyang ko to kena uban yang kasasangkop na di maapan sa isa giyang ko taptirun amin mapaparatiyaya sa iko wallah ikadwa wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana gira adigyan apiyang adi engkiran so mga ayat wallah mga tanda wallah zadatuhum imana na magumar udi na kaumanan agyang kota para tiyera antunay mga tanda wallah na isa din na tanda wallah na giyang kaya Quran dia nak ya Quran. Nah, ay mana na pag-isang dagkiran. So, kiyaad na sa isagyang kaya langit. Kiyaad na sa isagyang kaya lupa. So, anungan. So, ulan. So, kagagawi. So, kadondo. Nalangot na ng tanda wallah sa ikaw kaya pangad niya. Ako yan kaya Quran. Mga perbenay sa mga tanda wallah sa ikaw kaya pangad niya. Na kailangan na igira amia batia kapi yang adian nakasumangatan de wallah dataragyan kaya Quran na kumanang kasaparatnya inu mga din
Gira amya nagdano suka betia sa iko Quran. Kumana nagyang puta para tiyayatan. Gira na pananawag sa seminar na tigina na ino. Katunap ni suwa musan. Na naigira na seminar na nayan ni pamimikiran no sabi na tigina to bibawa ko na ino ka seminar mo na butong ang panakakuan. Ande din na so seminar na ayap yan taganon nakatibaw. So seminar na ayap yang taganon nakapagiligan, so seminar na ayap yang taganon nakapamisita sa ikong mga pinederpa, so seminar na mitabang berang-berang ayap yang taganon ang tiga madidib na seminar. Sama na to, nagyutoy kari nasa magka, ang kagidamang ka, sa isagyang putok, terun, aparat niya sa ikong mga tanda wallah. Di ba nagyang ganyan gagay sila? Na upama kabad ng pagilaya, na miya kalalay ikipantang, ginupil din tanong sa ikwawa, ang yang kaya yakwa, dan darag yang kaya yang kaya manager sa isang yang kaya station sa kapkalay tanong, si Habib Abdul Hamid, na pagkumanumanan wala, yang kutumarwan, umurian, nagugpangalan nun wala, nagugpang din tanong sa ikwawa, pagkumanumanan wala, yang kutaris kiliyan. Na gusiran na magayari kakagi, namun sila sumusuporta sa ikong sina. Na pinalamat tanong, kaan na mga tao, at iinggal bag sa ikudatara isap, kasabapan sa kirapay, agyang ko ta, di tanong kapangagal, di tanong makapupakinaga, di tanong mga dinerpay, di tanong makapamasay. Kagyaman agyang kaya datarain ang yang alalay kipantag. Ino to, na upang makaska, orit pa na wala, na di ka kasabot agyang kaya mapapadalom sa isagyang kaya Quran kasabot sa isagyang kutadang ka mapaganan. Na sumong kasi isagyang kaya seminar na may nagikaw nagyang kutaan ayab sa tiro na mumin. Mapaparatiyaya sa ikwallah na igira amya ano isuingaran wallah na sumuso iya. Ayab sa mapaparatiyaya sa ikwallah na igira piyang adiyan ng suutan di wallah na kumanan sa paratiyaya. Sa manot to na miyatang ka sa ginawang ka, agyang sa giyang kaiyakap ka sa iko'y ngaran wallah, so kapapatiya sa iko mga kitab wallah, na padanan sa isa giyang puto, akakabaloy umano siya amin, padanan sa iko kakabaloy umano siya andin na mapaparatiyaya. Baka din pag-ingaran na aska na mumin ka na di nga katawan, anto na itiro na mumin. Anto na imana, agyang kaya mumin. Na, niya kasiminar ka na siya ka, agyang kaya lakadan biyang kaya tiroon ang mu'min, nagumiyak na kaagiyabis, kailangan sa ikumu'min ang mapanggalbagyan, na nagupuno tumanggulaw lang, na miya pa dito sa isang iyang puto, miya ka, ande ni na, panamarka, na miya pa dito sa isang iyang puto, panamarka sa isang iyang puto, kapakapanggalbagyan ka, kapakapanggalbag ka sa isang iyang puto, mga paliwet, wallah, kakagya, ayasabot yan, nagiyabasagyan kaya kapubatiya sa ikong Quran, nagyumananan sa ikong paratiyaya, kasabot sa isagyang puto, aki aluyaw sa isa Quran, nagupuno ka, kumanisok paratiyang kasi ikong kapkindang kasi ikong Quran, nakarin na sa saka na muminga. Mapaparatiya kasi wala. Sa isagyang na masatan ni Mantong na ayakalilid na sa ikong mga walaytan. Ino mga din, kabatiyaon sa Quran. Ino mga din, sa iko mga andeni na mga radyo radio o din na yang kaya bigay sinay igira asis igwalay nga kakagi aya kalalindaan na mga radyo niya pagkabatiyaon sa Quran igira sa isaw na ino mga day so sinapon ka pagkabatiyaon sa Quran o pa mga pagkabatiyaon sa Quran ino mga din, iyang kutuwa ka pagbatiaon sa ikaw Quran, igirap kanag-kanag, kumanang kanya sa paratiyay, nagsumpok sa puso ka. Ang tawag nun ka, baka iyang midam ka sa nervyos. Kakagiyam yan nervyos ka, kami yan nagkasasaytan, na tiga upakandiran niyo, yan naman na Quran. Sama nun to na ayaw upes, akap katanong din ka, sa ikaw Quran, igiraan namin yan nagkapiakalaklak, igiraan namin yan nagkasaytan, igiraan kaya takawang ka, kena ubama pamumula sa isagyang kaya puso kagyang putuakalak sa ikwallah. Kena ubama pamumula sa isagyang kaya puso kagyang putaparatiyaya sa ikwallah. Kena ubaguman yagyang putaparatiyaya kasi ukapkingan kasi isagyang putamanga katirwallah. Nagupuon gyud tay manggulaw lang.
nakari nasa kena ubah ka maalakan si Allah. Nah kagi yang kena ubah ka maalakan si Allah, nak kena ubah ka mapaparatiya aditu si Allah. Nah, apa yang kumadok tu? Apa yang kau gitu kui betadian? Kira nanti kita ande ni na sundang na kira pengatur na bituruga. Nanti na una mga wataso sinupuni wa. Pakatukaran ko ba ko turuga. Aman na biru niya benda niya peragi daw sa dunia. Nah, ugi nak na utuk ba marata. Nah, kapag man maroroyo madidikman agyan ko tuwa ayam kena Quran. Nah, ugi na yang kasi baru sa ginawa. Na kira na ubah ka pengatur na ngabeti ang Quran. Inuto ande ni na igira pengatur kena yang mau kata demi. Na igira kabang gagalabag na ketemu kagyan ko tuwa di kagalabag asisag yang mutaning da kipantagyan ketemu kagyan ko takapa magistorya sa daban yang kipantag kap marites sa daban niyan adi sa bangkap keneg udi na bangkap kebeti yang ko ta Quran ayaman kailangan nagyang ka ya Quran na lalayon agyang ko ta kapubeti at tanuro ayaman adapat nagyang kaya Quran na malalayon agyang kuto kapag nalatanurun. Ayaman adapat nagyang kaya Quran na malalayon agyang kuto kapag ilayatanurun nagugyang kuto di tanurun kapag istadi. Ngay no to. Nakagyang miya aloy agyanan ikitab tanurun. Na isin na amarata, isin na adimagpia, tatarimaan ka kitab ka na sa Quran, kanaubang ka tatarima abayan ka kitab, nagyang kuta Bible, agyang kaya mga surangatan sa agama, na kagi tatarimaan ka kaya kitab ka na sa Quran na din na bang kong katawan. Kaya sa babiyan na, di ka betiaan, di ka paganatin, di ka andi, di na paggalabag ka, nagyang kuta mga paliugaton, o di ka pinamaran kwanto na unon ikasabutan ko. Nah, kailangan man na ante ni na apia miniturut suydid ka apia pikurangan so kananong na kailangan na uke para na pangabatiya ka sa Quran. Inoto, di man kalway batiga kagiyam yalok sa ko. Kaino so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah na patpuluran na indidiyan, ha? Kene tanun na ilanay tanun din pagusay. 40 ragun ay din Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na naayan niyan kaya pagana dumati anak gue niyan kaya pagana jurat 40 ragun ay din niyan. Nah, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman din kumagaan niyan kapatay kawapat taman din kumagaan niyan kawapat na antunay betadiyan na ayah betadian sadyang kutamagaan yang kawapat na ini turunong pensyukur. Ay turunong syukur. Sama nito na magaan mawapat. Nah, nagyang kutong abetad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kari nasa kena ubat tumiyar ko kapaganadian, kari nasa kena ubat tumiyar kasi sadyang kuto ande ini nakapaganadian matiya. Sa tanong na ayah kailangan na kena ubat kataman itiga na ino pamiyadok sa una dia kudin maganan kada ande ni na berkapenalan sa isagyang kung takapiganan ka kena ubaad na kuha kena ubaad na kirarangin ka kena ubaad na mumunter ka o pamakapaganan ka sa iko Quran sa iko kapabatiaw kapakay man nawag na mga mata ka at na mga matatang na hindi ka pakabatiya sa Quran na hindi daw kang na urat kung sa iko na nakanapin di uwang mga o di nawad ta ka bubay na mo sa iko na ikaritang wa. Pandi wa kong ba? Kau ba kong makasuaman dia? Nabaw ito marata. Kanaw ba marata? Miya kakuha ka sa balas sa isagyang ko takapaganadan ka. Sa isagyang ko takatirong Allah kakagya. Aya kaya pakakuha ka sa balas na apya perminitulog ay iyang ko taidid ka. Na pananamaran kay kakanalang ka. Kasabdan ka. Nag-ande ni nakabatian kasi sa diyan kanan Al-Quran. Aginan ikitab dano. Aguginan ibipagandisan tano sa dunia. Nataman sa isa alungan amore. After na akitab dano sa Quran. Ini turunanan. O Allah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apia magusay rutang mabu Rasulullah. Sa mingulalan sa isa diyan kutuwa kiyaw sayan yanong nagugian kutuwa kiyaw pakawkin iyan sa hadith. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka abdan makna. Kadua tu inaloy o Allah
arupaan agyang kuto mi. Antunay katlo, wa ala rabbihim yatawakkalun. So mu'min na aya sa sariganian na suwallah. Ronon titawakalo. Gupong ka mu'min na kailangan na sa ikamakasarig sa ikwallah. Ngayon, na inaluy wala tigina wa may yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Sa tao, asumarig sa ikwallah na aangkusan ng Allah. Siyap niyan. Dinian ipendiray nun. Sa isagyang puto kaya sarigyan. Naman sa mga sahaba, sa mga nabi, na sumiyarig siran sa ikwallah. Nakagya sumiyarig siran sa ikwallah sa titwa kasarig, na miyay layran mabuag yung puto resulta, desiran diray nun ng Allah. So mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apya penuh kena ubasiran mga nabi, kena ubasiran mga rasul. So miyarig siran sa ikwallah na miyay layran mabu, miyag demiran agyang puto tabang wallah, nagugyang puto anday ni nadikiran ki pendiray nonan wallah. Gaya managyang kaya kasarig sa ikwallah na ayak kailangan na sirig ko sa dito kasarig. So pusok ka, so pamikiran ka, katiro ka, galabag ka, nalangon ka din anday ni na isirig sa ikwallah. Kenapa ba kasarig sa ikwallah? Agi mo tatig ka upang makaniyawan na. So miyari ka mo sa ikwallah. Oriyan yung nasala ka upo, hindi nga di panunggan niya. Ibarat yan upang makakapamulong. Di ka pagkati kasi siya kung miyari sa ikwallah. Adam buwa man nagkapamumulong ayay pumulong yan. Nakapanaytang na tiga, wita ko niyurong ko na. O ba kung makatagasa? Yun na. So miyarigan ko lang, nandang mo sarigan, ayah siyarigan ka, nagyang ko ta detaruto. Akatawan ka na harap, agyang ko ta kapag ipamulong kong gagay sinuto, asabag sa dinyan pangantok. Agyang ko to, daban ka, dinyan pangantok, nagyang ko ta sakit ka. Sa mo kitsi, sagyang ko ta sehat, o di nagyang ko ta setan, aguchinsi, sagyang ko to, andi din na dinyan mula na. Nagyang kaya kasarig si ikwamang, na amay, kasumarig sumanusia sa ikwallah na sa kadinyan galbag. Agyang po ka galbag, nasuwallah na pagagpusan niya. Siya po niya. Apiya sumakumiyagan. Sa ayaw ang buwa kasirig ka sa ikwallah, sa isagyang po ta kapagbabanugan ka, sa isagyang po ta kawiyagan ka, napunggalabagan ka. Kakagiyadip man, maparibatig ka ay manto na may gawin na sumyaring gawin sa ikwallah, na misilad ka sa kwarto ng taman sa sauna na tiga siya kung dyan saring sa ikwallah. Dahil kang gano'n yung punta kawiyagan ka. At mustahil, ubang maggulaw lang, amiga ka sa kwarto na ayap na pininindihan na, hindi na ayap na magnadra ka na ayap na yung kanatig, pakinatan ako wallah. Tindi ako wallah, ha? Amiya binasagyan ko to, kasaring sa ikwallah. Sirig ka sa ikwallah, sa aya ka sirig ka, na naanday ni na kung galabakan ka, agyang ko to, galabakon na agagagan ka. Ayay barat yan, nadetaro pa pamumula. Kagiya pumumulaan ka, na anto na ano ni, panggulaulaan ka. Senganan nakasusangan ka. Pelimpiwan ka, agyang ko to, pumumulaan ka, nakaw sukutan, sibugaran ka agyang boto alo pa pumumulanan ka na mapasa-pasa duto mapiyak akapagatu no pamumulan nagugaw bupamula agyang boto pumulaan ka na isirig ka sa ikwallah ka ayasangan wala na suka pakatuon. Kapakatuon. Ino to na kailangan na sumanusia na uway din ka sirig sa ikwallah na pagkano ba kaniya nagyang boto ka sirigyan sa ikwallah. Dataro kan digal. Katiyo pa makaad na pusto nga na malalagkabaga. Lumikabaga na nakadun perleka. Na makatuturong ko sa ulay na tiga so mayari ka mo ko Allah sa mapesag yang kaya digang anak na tiba mapesay ba nga pakatuturong. Badin mapesay ba nga digang kalabin. Na diyan ito mapugulaw lang. Kamustahin ubaad na sugun wala mga malaikat at tingin na nakainirunan ka. Anyang mga pesada. Naman ito. So ayasangan ka, na pa makapitigan ka, na panalaga ka, ipumaradan ka, sudigangan ka,
nasiri kasi iku Allah, sa pagnin kasi iku Allah, yang kuto kaya penerakan, yang kuto kaya digangka, na ayaw makuwang ka na yang kuto halal. Nagu ayaw ipagay ka Allah rizki na yang kuto halal. Niyasakan kasusahan kau. Nah, nasukman suwan dini, na di kau nagagaga, na suwalay mataw. Yun yung ibaratnya. Lagyanan, ikatiwakan si iku Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yamiyalwin niya natigin na usarig siran sa iku Allah sa titul kasarig na priskiyan siran na Allah sa dataro kapriski niyan sa isagyan ko tapapano ano niyo sa iku salagyan ako mabalaga apkaor na makandud sa iku salagyan sa iku kagabi-gabi mausok ayaw niya sa butro sa giyang ko tuwakat kiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sopapanog na aluminium. To na mibuban sa kakanya. Kenau ba kakad sa isagyan ko sa lagyan? Kenau ba na detanong ko? Aluminium, kami bubanog sa kawiyagan. Na nagyan to mamuy sa papakagyan, pibubanog yan, nagyan ko ta kawiyagan, na inibigay ron o Allah. Agyan ko ta kawiyagan, inibigay ron o Allah, agyan ko to ande na panganang kanapil kanya, namiyakan dutsi sa agyan ko ta sa lagyan. Aande ni nasa kanya na mausok. Nasarap na naman ko na kailangan na uwainin ka sini kasi ikwala na sukaw yagan ko ka benugang kau na pengabalaga ka. Pengabalaga ka sa isang yang kontak kapinta yan. Na pembenug ka sa kawiyagan halal akana ubaka paman kau na asar ka sumari kasi ikwala sa isang yang konto ading ka di ka kawiyagan na sola na di ka yan ipindirin. Yun to iwa. Amay man ka ba niya tamang ka sa apanig sa diyan na yakuan mga walay kalamun na walay na pwede na binagak sa ketamang kaun suluyan ketamang kaun na aandenin na berat sa kipantagyan na tiga sa naman na sumasariga ko sa ikuwang lang kawan insaan na na ino ka makabaling ako na ubang alo-alo na nakawiyagin at hindi ka kuwang nakawiyagan idag kang bilbagagyan mo tuwa sangan kau yun to ikatanong rupaan umumin ay inaloy o wallah. Nah, ikapat alladina yuqimuna salat. Dia mo nagyan ko tuwataw igira amia alwis walla na sirkup sukusuyan igira apiyanga dia nun so mga ayat walla na kumanan sa paratiyan si isumasarig si ikwalla na iptibdigyan so sampuyan. Yuqimuna salat. Na sirkatan igira na madamla igira di kewiyagan na kelipatannya to sambuyan. Upamakan juga na piyaw di pagbangan na banya na ipipikiray kasi ba yung itig na hindi ka may uwan na miya ko makustomer na iyo makakusa. Upamakan di natigin na niya ko din malalagkab. Kati malalagkab ako na kapakayawan. At na di sibayang sa diya matakustomer na dia kan makuha. Kailangan nagyang kaya sambayang nagipipendirayo. Inunto. Nagyang kaya sambayang naginan ikoneksyon kasi ko Allah. Sa iko kapagpumangning ka. Na ayakin bagan ka Allah. Ayakan terima Allah sa iko pangning ka. Kin bagan ka Allah sa isagyang ko to pangning ka. Nagyang ko tamukit sa isagyang ko to kasambayang. Di ka disambayang. Diga disembayang sa mga sunnah, diga disembayang sa mga paliugan. Nasa isag yang butuan inga diga sembayang sa mga sunnah, mga paliugan na yun, diga pumangning ka sa ikwala. Dan taro ibarat mga paliugan, nasa isag yang butuan mga sujud na pumangning ka sa ikwala. Ya Allah, narilaya ko ka, kalimunan ko ka, maapiya ko ka. Kagukugan nila iwala. Nagukugan niya pangkalimunan. Nasa din sa masisingan yung ka. Na ibigay ko Allah. Apia pendang ka pangnya si Allah ya Allah nabgiyo nga satra. Ya Allah nabgiyo nga sa malapira. Ugay nagupong ka kalimu ono Allah. Nagyang ko tama pipikir ka na yung bagay niyan na kasa. Ayaw mo din yan na kibgan na may kabar ka pangapinasa. Gitu sumupin. Na kailangan na ubab ka na isa bagay. Sa isang yang utang pumang niyan si Allah. Tingin na ito mamaya titip pumang niya. Na diterima. Pemang yang usah giromannya debu, dah benar saja yang asimbayang. Kepakaiman asabat ci sagia kutua kala ibarat dia yang kasih Allah. Na daw kapagan Allah yang kutua andini na pengelin na obat kemana fitnah.
naman so Tha'labah. So Tha'labah namin kilala iparat niya si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagiya ko na kalala iparat niya na debun yang tamu. Biya man nisik wallah sa bukan wallah sa tamu. Nah ini begitu wallah. Nanti yang gulaw na ayam yang gulaw na lagi ang mga tamu so sana benar di pengatan yang masa-masa gici ko genit. Sa yung namakalan ng tamu kaya nadidibenjung sa masjid. Sama lo to na bumi yang binasa. Agiang ko tamu kaya. Na nasakam andi na mapaparataya sa ikwallah. Na udir ka bagan wallah agiang ko tamu na pinalaman ka sa ikwallah. Nagupang ka bagan ka agiang ko tamu. Pangning ka sa ikwallah. Ngayon, nadang ka magwa agiang ko tamu na may ito ay pag-imbestigar kasi sa ano na mo. Kakagiya managyan kaya tamu kadeto sa ikudunia na gira yang wangka napkuberet kau napkedag kau sana nga pag andenya nga gawi iyan sa baya ginawa sa kesababan sa kelipatan kaagiyan ko to akipan kagak mapias ikukan ka isaw to andenya na pinagida sa isagyan kaya kapakatam na managyan ko kami ano yung Allah sa isa Quran innama amwalukum wa auladukum fitnah mata na so mga tamu kira mga wata ilang na fitnaw to tepengot to nagyang ko to makia pakakuan ka sa tamu giyang ko takia pakakuan ka sa mapi awata na tepengeraw to na nakailangan na di ba alin agyang ko tapanaman ka di ba alin agyang ko tapanaman ka upabin na miyakakuan ka sa tamu na naupama kami yang kapira kasama yang kapiapia na miyang tamang kaun magdeda ikaya dia pun topan gamadi dia kaya ko nasi sawadai na duga-duga wantasa ko kapamay pa amya kariwariwala na namya tamak kapupasi si isagyang gaya ako mga derpa miyada susimba kasi ikwal na nakarin na sada rekamakab gay aguna diyan ko tatamuka samia ulugunto sa diyan ko tatamuka na isiksir ko Allah detalyan na wata upama kami yang aku kasawata ka attorney engineer doktor ang tawanon kasi ato na iklasin yan teacher na miyang tamakaw na lumalangan katiga niya kayawataan na itong ano na kurun makakakan anak ko niyan kibigi miyada agyang puto kaya lipatan ka agyang puto kipatag kasi ikwala kaya lipatan ka agyang puto sibag kasi ikwala na miyang fitna ka nagyang puto kaya tepengir kawala na dia makapas so kaya naman na anti ini na makapas kasi isagyang puto tepengir kawala na isa din ay importante kanagyang kutagimtin dengan si usabay. Yang kaya sambayan na paniubatan. Na pipikiran ka, agupun sa mga sambayan na ipupumagag ka na isiksir ka na wallah sa isa kapakatali mo matano sa isa anungan amaw. Dapat sa kagailayan saska na mapaparatiaya kasi ikwallah. Maalagang kasi ikwallah. Pangingin benar na kaayat Tuhan karena sholat nagyang ko to akitin dengan kasi ko sambaya sambal lagi dua na pagkailay ka antawa unong kada kenapa ya ko kapitin bagang kasi ko sambaya na ang anggap kilay sa masjid tiga di sembaya nga di umat katiga na ilang kilay di sembaya kira na uba mga pedawang to na digap sembaya at yan ako gabay di po pagkailay ra inagudan gabay di po pagkasimarak sama na to nagubon kitip dagan na digap kiptuan sa mumin mapaparatya itindig ka so sabi yang saya itindig kau na lagi umapayag masunod sa raks ayak itindig kasi ko sabi yang na suat-suat kasi ko Allah kena ubang ka pag-ilaylay kena ubang ka dideray na so sabi yang saya mo diga simpe yang naigira mga pipi ang ginawa ka naigira kena ubang mga pipi ang ginawa ka na digap simpe yang ayaw mo diga simpe yang naigira si kasi ko derpaka igira niya kaniyo kasi ko mga derpa na digap simpe yang kena ubang yung titir mukmin kaya tiru na mukmin na itindigian so sambayan sesag yang kotoa kapko mau urasya itindigian so sambayan sa kapko mau urasya dia man yang kaya sambayan na eno ay marginasib ada basi exempting na ubada tarong puasa aso puasa na andeni na menaya-laya ke na ke pangaya muka na so sambayan na ayaw mo piper waga man na uplele na pagkakasar ka
Ayaw manan na ayaw tiro nakakasar na kekasar ka sa luhur agwesa. Kekasar ka sa magarib agwesa. Santo nagyan mo takakasaraw. Nana pembelo yan dudurakan. Ugay na so kakasar nakagit pembelo yan dudurakan na ubang at tipdaw. Sembayang sa patraka na bangon piya kasudya so luhur agwesa. Ayaw tiro nakakasar na naupama ka sa Manila, niya kau makaw, na namaw masuluhur na simbayangan kasuluhur sa duraka, na namapahat yung duraka, na silang ka, na itindig ka man suasar, aduh man raka. Yun tayo kakasarok. Duwe salam. Sumabu sumagarib agusway sa, nas ayaw mo kakasar na so ay sa, kanaubang ka kakasar sumagarib. So magarib na taludin raka takap simbayang ikaw. So makapasan ka simbayang sa magarib na simbayang ang kapman so aysa na 2 raka. So subo kung nagkakasar so subo. Kung nagkakasar so subo. Di ka pa kayo bang kakasarin sa ikwaysa so subo. Di pa ka kayo bang kakasarin so subo si iko luhur. Ayaw mana nakap simbayang ang gadin so subo si din ko waktu niya. Yun tayo kakasaro. So luhur, so asar, so magarib aguso ay sa. Agyan tayo mga kesaraa waktu. Si kuandi ni na darpa si kuy nga diyan na nadin ko pa kaya ba niyan na pangasara sa sabi. Si ipan ko dali sampay sa kesarang na di pang kailangan. Ay barat yan lang yung illegal. Asi ka mo makapupun sa kabalo, ito na pangarap makapunasar. Kung babinay niya ako makasaibigan, nasa ikapupong natigahan na ito, makumiyasan ako, makagiyami. YouTube chikong kumanyan, nadura ka tasimbayan ng kuwa-kuwan, nagiraw man eh. Di ka nung makapilasan. Naman ito, YouTube itaman, ini bagay uwawa, ante ini na privilege, sa diya punta sambayan. Kana uba, kita sa sambayan. Maka diya sa ikuba iya, sa irkan ang mga ba iya makahay. Sa diya puntuwa, kena ubah mahaid na wajibun cuma makasibay naman apiasok kesakit na ini paling betul cuma sibay. Kena ubah lagi kesakit ka nanti ka aja obsibay ang kesakitan. Antunay ko Islam, antunay ka tiro Rasulullah. Uwadigian udiga pagagi ga simbay ang atomitin de na simbay ang kapuntod ka. Udiga pagagi ga simbay ang kapuntod ka na simbay ang kaiga ka. Di sa manuto na da accepted siya diya kaya sambayang. Na ay dapat kasi kung mga tao miya mga tegas-tegas miya mga pasang-pasang langun din na kagaganian adip sembayang ugay na pag-inaram niya sa mu'min saan man nariyan tigin na mu'minan muslimah mapaparataya saan na tigin na wad adi niyan ipag-iubag ang tuwi sa kape ang tigin na ngayon mo ka kape rin paranawa sama no to nayak nasa sabutin niya na basta maranaw na kada ubakaper. Di niya kataw na sobra na wadi sumbayang ay bibigay kiya so paliw gato na kaper. Na nakagini niya diri masuk Kristen to na uno ni turu na kaper maranaw. Agito iwa. Gitu betul ya no. Ibtin tigiyan so sambayang. Ayalas ina no ya Allah arupaan utaw ang mu'min kebetulan sa mu'min wa mimma razaqnahum yunfikun. So ipriskirun wala na dirun gusto. Ay mana dan teroris di wala na kailangan na digaw ni maan gusto. Kena ubaya po penggustuan ka na dia ngaya wa. Andi ini na mga sopa ka agama Islam. Seratan na girawan na tantor ka amala ikipanta ga penggusto ka sa giyan ko to ada belinya. Nagkukudu sa kaupan. Naman igira na igira babuan na mga renew, igira babuan na mga kandidato, mga celebration. Na madang igira na sumalay perang na gumalubog sa honor. Na makaw masuk nur na andin ni ka niya na magunor. Na namiya bubuta mga pitaka ini na pinaguan sa pera. Nagyutuman agian ko tuwa inusar karoon na deben yang belas. Na ayam masa itong na inusar kasutang ka sa deben yang belas na bakaw miya dusa. Miya dusa ko. Kenapa kalau niya ako sa belas?
Yang kota kini pamgen kau sing sang yang kota mangonor. Kakagia dalam kagia pudingan yang namanya kata di umagian kaya paniam ben. Yang kata di umagian kaya ya gaus. Lagi kita menakuan dan yang kubels. Kaya menangkap kubelsan yang ubah ya gaus, nabak ya baus. Allahu Akbar. Nah sekamau nakagia kia betul ngasabak ya baus. Namanya bebera, namanya bega dia kota peraka dia kata. Nah kena ubuto ubakan ges kesalahan si kuala. Kena ubakan ges kesalahan si kuala. Ayat angkes kesalahan si kuala lagi yang kutua inusar ka dia kota tamu kasapan tak si kuala. Inusar kasih ku mga masjid, inusar kasih ku mga madrasah, inusar kasih ku mga turin, inusar kasih ku mga wakailu. Enosar kasih ko mga seminar, enosar kasih ko pemberang-berang kasusu at wala nagyutoy penderun at tabok amyaw sa kabay wala. Gitu, igira ulan namadang na pengira ugup kagi sagi yang ngayawan, kampin na begitu sa honor ka ang mga kuasa belas. Ano balas yan? Da banyan ng balas. Ngayon. Pati pengakuan sa balas lalangag din na nagyang ko tao no sira no di ba muday sa amo. Sira no di ba muday sa amo Asa da ka pengabal sa kawan na after wah na ino kesadiritan no napiyang sama na. Dia kaya sa tanong rana. Nama nagyang ko tao no rin tidak miya gunur sa miya gunur na din miya bersih. Paganaya ante ini na kasing yan nang takapagunod na ito na walang piutas na ibu yang mandalangon di bawah na depan niya panapakaw riyan yang panapatan na nandin ni kaurin yang sa isang yang kota patay di na banyan niya balas nas kanam tantogad na matai maratabat kau keparon at sa pirakan yung genggaw na di ka katama na banyan niya balas namanya dosa kong kaya nung kau tulalang agad, ada untuk berwau agama tanwa agama Islam nagudan yan untuk kabubayaan. Kaayap derong nantawa inusan yang sotamukian na ayat yaw saranyan nung nagyang putakabaya wallah. Gupul sa manusia na yaw saranyan sa isang yang putatamukian na kanaubang kabaya wallah na tarot to askanian namya dusa. Na leo ko kia dusa niyan namya dusa pun sa yang putatamukian sa ko kia saranyan sa dakipan kanya. Sa isa ko nga namorin na ayamnya ay Rasulullah apad terus sagyang ko tadi din kakel katopan manusia di Indonesia na sontamo kian na sontamo na dua anto na ipagina ipagi sir kasontamo kawan to na ikiyak mo angkaw Allahu Akbar ubabin na ipiyangakan ka ubabin na ipiribaan ubabin na isingamiyak wasadar betang kakapan aku ubabid na isi kami yang kuasa sugala, ubabid na isi kami yang kuasa sagian kaya pimberang-berang ang mga haram akia pakaw kitya. Nah, umang ugyang ko tatapok ka na ayat yang wangaw na halal na ibagi sir kapman wande kay musa. Na idapat ka, o pa mga sutapok ka na miya kadala miya usar kaun sa dakipan tagil. Da miya usar kaun sa iku agama. Na dimimbeloy aperin sa itutung mereka kakak dia dak ka mausar sa kabaya wallah da milisi digangkau sa pantag sa ikwallah kasala ka way nusan kau na pipikiran ka uri penwallah agiyang ko to tamuka na miyakat tibuba ka sa pirin sa ay pirin sa kasih sa mga namore pengenita no sa ikwallah apakah di desuntan ni sabab saya nagina ni miya alu ikwallah arupaan ang mu'min mapaparatiyaya na upama kasketano na matatagod danusan na kailangan na makapinalaman tanong sa ikwala malalayo agyang putuaan din na dinda na papangagal ko sa mga pipiyang kaubadi kalong-kalong na mapagtanong sa isang yang puta mga mu'min at tarimaan wala agyang putagal tanong sa isang yang kaya dunia sa kasabapan sa ituak tanong sa iko lalan sa iko surga sa iko kapamatay tanong pengintan sa ikwala agyang kaya pakang bubugay tanong sa may ito oras na belasan yan tanong nagubuntin tanong pan sa ikwala agyang kaya limutinong na namakwatan wag yang puta belas imbelas wala sa iku mga tao ang pagbagay niya nung agyang puta belas yang budiran kasi ngayon sa iko'y kasusuat wala belasan wala
agyang kaya pagarita no si Habib Abdul Hamid, ugyang kaya mga pagarinyan, mga bubay niyan, kung pimberang kapapadermiran si isagyang kaya mga ingin, si isagyang kaya dunia, kaway din kanita no silang kemasan. Ugain naman yung gidamtan wag yung puta panamaniran, yung puta panabugtamaniran, yung puto andi na panisigairan, balasan sila naman masapi andi silang kigatatan wag yung kaya mga pamilya Abdul Hamid. So mga watairan, na balasan kirang magbuwala yung putuwa. Panagundaman ang yung kaya mga luksiran, perintah na sa ikwala, balasan niya tertanong yung kaya kaya pangakya. Tinong, wa ako lumatas maon, wa ako lukaw lihada, wa astagfirullah li walakum, wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto maraya ginagawa sa gugud, yung kaya kaya pangdadatan o sisa yung kaya yung tanong panagutaman, siya lalim por kaya bato. Sa mga pangsamin na may managing aya mga pakaisir, kung wala mga pakaisir Euro na isa yan aya may discussion na inshallah na welcome kano yung may tanong sa mga pakaisir. Mga pakaisir o mga pudian. Alin para isi-alin. Pamaibarat buhay. Misi minarato. Inisin ako ang tabuin. Tigin raran na andarasun. Tiyan ako si minarato. Tigin nagnakad na tigin si minaratigin. Ang ganap na tigin si minaratigin na mas muwatanginan. Tiyan na ay isa ka na rumah sewa tiyan si kulalang buwan. At tiyan nga nilipit na nagdagat na tiyan. Hindi makakandog sa akin. Mas tawala ang natiyan. Ang bakon hindi makasiminar. Yan na ya dentara ayo. Alin? Yan na ya dentara non na basta manut ka na napanang gila iga. Paganayron na di mabubaya sa mafia. Gupuon di seminar na pengalangan yang pansuaga mah. Nakarin na sa di mabubaya sa mafia. Hindi ko tigin ang pasiseminar at tigin. Na ubang kaon na kwan, ubang kaon kiswaswa, kakepa kaya kwan. Apias ka na mabinasan niya nagyan betul. Naman inosora-sora man ayat tigyan na wa. Ini sugu yun nagyan ko apa mamili sama pia budaya kakak gitu. Adno to budaya kakak nasi kanya ketung debu di mafia. Ada mana suku budaya kakak nasi kanya ketung debu mafia. Itu ada taruh to na nakari nasa ditatawapikan wallah. Nakagi ditatawapikan wallah. Na dikau dipangi kuniksiuna kakempa kaya magawi iya. Agian kutuwa mapi apa mikiran ka. Nah, yang kaya detaray na kuri kedin. Lang na seminar na pinten ubi na kagi ayaman amapia na nasawalay na apia so kapital na kailangan na makapira. Kagubun ba kay sa mapital na kapian niya. Nah, ayakat ko kapia way budal walay nagyang kutuwa pintal na kasapagay na ikatuwa ikatlo. Kami kapia budal nagyang kutuwa pintal niya. Yung kay mambu, yung kay yakwan, pusok na isa yang asay baratan o sabi na di kumangaw lama na detaru batin at kelubat na kailangan na kesadyan. Naman, igida dia mato. Inuto so dia maat at tatagunon so khutbatul Jumat. Asay kumanga pada waktu nalangun din na duhur, na dabong khutbah. Ayah sama pakai tanggung jawab yang kota khutbah Jumat nafsir janian soposok o manusia. Mananaan ketang bisa pangmayat soposok manusia. Nah serta nama nasi isagi yang ayah kasih binar na kesajana yang kota pusok ka. Aku dia kota pemikiran kasih isagi yang kota paratia ya si ikwallah. Api yang pernah uman terus ulama nanti kayak miari pitutup. Uge idnagwa. Ande ni na ayak yung tuwa nga nagyang kutuwa kapsir di sisag yung kutuwa pusok aku ya kuin ka nagyang kutuwa benas. Kenapa ba ya kuin ka nanti yang kapiran dan mausak. Kaya man to na pure na to na awasya tagad daruman. Nah, biya sosial media, radio, mga seminar lang tanugken. Nah, nakagi da awasya abadan daman. Na nagyang kutuwa isinuta kumuliyas na ilayang akonsumta din na. Anto na mga day makakukumplito. Naguhudi makakukumplito na karina sa mamaraku balang nawasiat na miyan din. Ikadun, na piyas wasiat na miyan din na lumiyang bus.
ada mata gusi sakit buta pose. Tiga dok kisua-sua, kaino ayah kuan kana belas. Kakagia isina ya. Nah, nakati itu na penilawan yang buta katir Rasulullah. Ay pupengandeng kau mga ipengandeng kau Allah sa mga malaikat. Nanti dapat bingo tukun. Kadu na uta sa kataw mama, ya kau masih ku Rasulullah. Anto na bagi, anto nanti kini bagi anu mga tao, adi timu-timu sa pantag sa iku Allah. Ini semua Rasulullah ayah bagi nirat na surga. Nah, nabu ayah nanu Rasulullah, na makay sa isa sila naging mga timu-timu. Namanya ko ay nanu surga. Di timu-timu. Sama nito, nagyan ko tadi ka timu-timu tano. Saya kuapi ada seminar, suga nurut. Kena ubah sih. So yung ako seminar no, na nagumpun. Kapan tadi kau nakapatay na ya bagian karena surga asal kamarnya. Yun to ano, dataro to basta man to. Na panang gila ingka ka karina sa dimapia agian kota mo sawir yang berubah on visuaso. Oh. Nakita ko ka di susiringan ka. Papa, iba na ito yan. Nasa kata natin ka di sumbayan o. Nakagitigin na niya sa mga yatigi yung adi ka di magmambal na. Papamarakan na. Ay nung mabingis ka niyan na ayaw ko din na sumbayan o pa maibagat na Jim at tubo. Na ipon sa asar magarib ay sa subo na din to. Ay mo di sumbingira na sa sakata. Hindi naman isa. Kami naman iso to. Kapamarakan ka sumbayan. Ibo na ba sumbayan ka na hindi ang mawalan na kumpalito ang suli mawa ko ba? As kami ang karumay na gingan na karong ako na katawan ni Adem, adi mamamalay sa padiyon. Ibig ko ala, kababiyap kito ba na pagmumutad na pumunta sa kita. Di po maswak na pumunta sa kita. Mas kami nalila ang kami wala, kada kami di makalpas. Ang mga pakalpas kami, hindi kami salita ang mga rumako. Kami Adem, di mamamalay sa padiyon. Yang ngaya ko. Yang ngaya detaran na paman na kailangan na pinalaman kasi Allah. Pag namin pinalaman kasi Allah na suman-suka pagkintaw sa yang ngaya dunia. Na adin nun to, ayah kami bidamang kau na karong binasa, nagiti mapiyar ka. Kan na adin nun to, pagigsabi ng Allah, na nadi nga katawan nagiti mapiyar ka. Na managyan mo takatiro o Rasulullah, ida ahabballahu al-abdu ibtalahu. Ikida tinggi nak ia bubayaan Allah seuripan niya na tibuan. Tepungannya. Sama nito na napakabugiran yung bunso ande ni nagalabagi wa mapiang nagugiyang kota si bunyo. Sa digano kede isarwa ande ni na panginam. O di na digano ko ngayon no na pia so manusia na pia dunia namanya kuasa papipia ginosi sa dia kaya dunia. Eno yang kaya dunia namanya kakap-kapat ayah importante na ayah makuang ka na so papipia ginosi sa ano mo. Paman namanya kapia-pia nuto. Di pagka juga sumaruman ka isa sa dia sa ginoan niya so sapaya na nakari na sa andi ni na tuturo no Allah. Kaino yung mga tawa andi ni makagida na tinadyo di ako siya na bubun gyute may lay ka nakari na mabu sa kailangan yan so tawafik wala. Kailangan yan na diyan po tuwa andi ni nakapsiru no Allah sa panagdaman. Naman apiaso andi ni na mga naiparatian na mapumaniran sa ikwat lang yung tatawafik ang sila no Allah inaman sila no Allah sa paratiaya bukan sila no Allah sa beger aktisimberan sa ikwat lang na dalawan yan naman di agiyang putuan tao adi mapaparo sa isagyang utakapagitaw niya. Di mapaparo sa isagyang utakapagitaw niya. Ugay naman lagi ang punta pa naman yan, nagugiyang punta pa nagugtaman yan. Yun din yung ukur, nagugiyang din yung utok. Naway yung utok, nagiyang utowa, tiga miyaka, tiga-tigas miyaka lalay tamo, miyaka lalay kawiyagan, miyaka lalay kadato. Ada simbol yan sa iwal na, sa iputo sa dunia, nagkaganatan yan. Yan na yung pagkitaw tanong, napikiran yung man. Umanisan na miniraot sa 50 dia, ana 40, okay, naban dengan makaparatiaya sa sakatan wa malilimuci. Ayaw ko liron lagi ay mga watao. Ay ko pa kaya isampay sila mama. Sakatan wa malilimuci. Na iman to na misampay sa 50 ragu na benda na sisira ka na sa. Ya, 50 ragu. Nana sama no to na madetaro si sagian kaya dunia. Ay dapat karo. Sa ano nga na mo. Aso sa ano nga no nasa gibura si sagian kaya dunia.
nakatiusan mo nakasiksa Allahu Akbar. Ginan ni tigang ay gira masusugod ka iya punta mga eksamin wallah. Adar ka mapapasosibot na puna naman kasi wallah takpa ka iya punta gadubog ka. Di nga adin na direnon nagya punta sibot akari na sa tatawa pikang kawawa na gugug naman yan sa adin na mapia pamikiran mapia pa nagutaman si isa yung ngayon at tatawag si isa yung ngayon. Mata kekuan ng kabala sabot si isa yung muto di nga kapaparunan niya yung udala na gitu iwan. Paman na mga pelito sa limu wallah asod daw di para tiyan yan na niya ketarima. At dinay, paman na limu wallah yan na iya masusuatan di udi nang paman na tingnan yan ako di. So gitu mga pelito sa limu wallah. Na nagitualin marayagan na gumasagod ang yung ito kaya pangasimot ang ginaiyahin tayo malipan naman taman. Bisa pa parang na sa bakisaging oras tayo si kung na nagtano pa pagkanduali na padalan sa lang kubog yung mga layok time si sa yung social media matawa na niya kisang bekiran na yung panaguntaman kalin. Sa pagkaroon na sa lang kubog yung ito mga pangyayakang sisa yung apat kay Europe sira ni mababalo yung sponsor sisa yung programa tayo monthly EHB is monthly Islamic Seminar at Hamid Broadcasting System monthly Islamic Seminar ang Manay Saulan yung ito si Haji Siti Rahma Abdul Hamid yung ito si Haji Sinaida Abdul Hamid sa Kanusan palinda magkipya ginawa niya sa gusto kala ko lang yun na mga layo kami sa social media, mga followers, mga sa kanornoon na siko kaya begin kami sa oras, siko kapag makinig nyo si sa iya mga bandingan na siko agamatan o agama Islam, lalo nyo rin may pagpapilagyan na iyalim ta na malipanaguntaman na siya alim abol khair bato. Gusto lang ko na yung ito kami sa si sa iya Marta Dubai, ito si Rofaida Atul Hamid, kalawalaman nyo din si sa iya ako lilingan niya at matanda ng mapya pangilala pamakingan si sa iya programa ito naman ito ang mapya kapipita sa may EHB Seminar. Sa kabro, na gusto dapat na naman namin na si Mambo di mamakinog si sa iya Cool Radio sa may Islamic City of Narawi sa Iran, Pantal, Baloy, Taguluan, Punabiaga po sa iya Matunggo, Matorga. Maging lagi na iya sampai na nakasangguan. Sa panitawala, mabagyan yung aging na namapamano sa nam, kalilinta da karaginawan na gupad dapat nalamatan namin na yung iya sisima to sa may studyutano, yung iya mga piyagan na mga malipanagutaman mabo, adisan pendarenon si kapakadarapayaran sa may datakaya kalinimod, bala-bala sa katrono Allah sa Inshallah, si Tanog Katagi sa diyan kagyan na iyakap programa tano sa pakanduan tano ang iya yung tano malay panagutan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ya amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا محروما ولا مطرودا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nabi ka mga soalan na si ibang mga padamagoy.